Hello guys! Ayan, maggagawa po tayo ng orange jelly. Ayan, meron tayong ganyan, yung molder natin. Iba-ibang design. Meron tayong 600 grams na yung leftover na orange from Chinese New Year. Ginawa ko siyang juice. Then meron tayong 250 grams na gelatin, na unflavored gelatin. So, imimix lang natin siya guys para mag-melt siya. Ganyan. Bago natin ilagay sa apoy. Ayan. Mimix muna natin. So, ayan. Nag-melt na yung ating sugar at saka yung gelatin. So, ilalagay natin siya sa kaserola. Ayan. Lipat natin siya dito. I-on natin yung apoy ng medium. Pure siya guys, hintayin lang natin siya na mag-boil. Pure siya, orange juice. Makulo na siya. So yun guys, i-on na natin siya bago natin ilagay sa ating molder. So after, lipat natin sa container natin sa natin. Ilagay natin sa molder. So, nag-coat na siya guys. So, takpan natin ng cling wrap para mailagay natin sa fridge. Para siya, lalamig siya. Ayan guys, yung design niya. So, after natin siya na-cover ng cling wrap, lagay natin sa fridge. So, ayan guys, nasa fridge na siya. Hintayin lang natin lumamig.